Magandang hapon, ito na ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, good news, wala pa rin tayong binabantayang low pressure area o sama ng panahon na maaaring makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga kaulapan sa silangang bahagi ng ating bansa ay ang patuloy na pag-iral nitong northeast monsoon o hanging amihan sa Luzon. Samantalang shear line naman o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin ang siyang magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkidlat sa bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas at sa mga rehiyon ng Caraga at Davao Region. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon na bukas dito sa Luzon, dahil nga sa patuloy na pag-iral nitong northeast monsoon, makakaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon. Partikular na dito sa buong Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, ay magpapatuloy itong maaliwalas sa panahon. Especially dito sa Bicol Region area, may inaasahan pa rin tayong epekto ng shear line bukas. So asahan pa rin natin yung mga kaulapan sa umaga hanggang sa tanghali. Ngunit pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, posible na mabawasan mga kaulapan na ito. May tsansa pa rin tayo ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkilat at pagkulog na dulot ng localized thunderstorms. Sa rest of Luzon, kabilang Metro Manila, kung may mga pag-ulan man tayo mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang. Agwat ng temperatura dito sa Lawag bukas, posibleng maglaro mula 19 to 31 degrees Celsius. 13 to 24 degrees naman dito sa Baguio City at 19 to 29 degrees Celsius sa Tuguegarao. Agwat ng temperatura sa Legazpi bukas, posibleng maglaro mula 25 to 28 degrees Celsius. 20 to 29 degrees naman dito sa Tagaytay. 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa at 26 to 32 degrees Celsius sa Kalayaan Islands. Sa Metro Manila, magpapatuloy nga itong maaliwalas sa panahon. Generally, fair weather conditions, may tsansa ng mga light rains o pag-abulada ng amihan. Temperature range natin para sa Metro Manila mula 23 to 30 degrees Celsius. Para naman sa Visayas at Mindanao, ang ating weather conditions bukas, dahil nga sa patuloy na pag-iral nitong shear line o yung pagsalubong ng mainit at malamig na hangin, patuloy natin mararanasan itong maulap na kalangitan na may mga scattered rain showers or thunderstorms. So, itong mga areas ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region, nananatiling mataas yung tsansa ng mga biglaang pagbaha or pagguho ng lupa. Pag-monitor pa rin tayo sa mga advisories na nilalabas or nire-release ng ating Pag-asa Regional Centers sa ating official social media accounts ukol sa weather system na ito. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ay magpapatuloy itong mainit at malisangang panahon simula umaga hanggang sa tanghali. Ngunit pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, ay nandyan yung mga tsansa ng localized thunderstorms or isolated rain showers. Agwat ang temperatura dito sa Iloilo bukas, posibleng maglaro mula 24 to 29 degrees Celsius. 25 to 30 degrees sa Cebu at 25 to 28 degrees Celsius sa Tacloban. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro bukas, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. 25 to 31 degrees naman dito sa Davao at 25 to 32 degrees Celsius sa Zamboanga. Sa kalagayan ng ating karagatan, dahil sa patuloy na pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan, may nakataas pa rin tayong gale warning sa mga dagat baybay ng Batanes, Cagayan. Kasama na dyan ang Bubuyan Islands, northern coast ng Ilocos Norte, Isabela, Aurora, northern coast ng Quezon, kabilang na dyan ang northern at eastern coasts ng Polillo Islands, Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, northern at eastern coasts ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern Samar, eastern Samar, Dinagat Islands, at Surigao del Norte, kabilang na ang Siargao at Bukas Grande Islands.